Ang broccoli ay tinaguriang isang superfood at tinatawag din na crown jewel of nutrition dahil sa taglay nitong high nutritional value. Ang stalk nito ay mayaman sa fiber at ang dahon naman nito ay nagtataglay ng cell-protecting antioxidants, calcium, vitamin E at vitamin K. However, maaaring matanggal ang 90% nutrient ng broccoli kapag ito ay pinakuluan. Kaya mas mainam na ito ay steam, roast, stir-fry o i-microwave. Maaari rin itong kainin ng hilaw at isawsaw sa salad dressing. Ang 100 grams ng broccoli ay nagtataglay ng 6 grams ng carbohydrates, 3 grams ng fiber, 2.57 grams ng protein, 145 mg ng potassium, 93.2 mg ng vitamin C, 7 mg ng phosphorus, at 4.65 mg ng calcium. May taglay din itong small amounts ng vitamin K, folate, lutein, beta-carotene, manganese, zinc, at iron. Kaya naman napakaraming benefits ng broccoli na makakatulong sa ating kalusugan tulad na lamang ng number 1, nagbibigay protection laban sa cancer. Ang broccoli ay may taglay na isothiocyanates, katulad ng indole 3-carbinol at sulforaphane, mga biochemical compounds na may anti-carcinogenic property. Ang sulforaphane ay isang sulfur-containing compound na nagpapapait sa mga cruciferous vegetable. Samantala, ang indole 3-carbinol ay nag-i-stimulate ng detoxifying enzymes sa gut at liver. Ito rin ay effective chemopreventive agent laban sa mga estrogen-responsive cancers like cervical at breast cancer. Tinaguri ang green chemo prevention ng mga scientist ang mga cruciferous vegetables dahil ito ay nagpupromote ng good health at pinapababa ang risk ng cancer. Base sa mga pag-aaral, nakakatulong ito laban sa iba't ibang uri ng cancer kagaya ng breast, prostate, colorectal, renal or kidney, bladder, at gastric or stomach cancers. Therefore, mainam na isama sa iyong diet ang broccoli para maiwasan ang pagkakaroon ng cancer. Number 2, nakakatulong sa pag-reduce ng inflammation. Mayroong taglay na maraming bioactive compounds ang broccoli na nakakatulong i-reduce ang inflammation ng tissues sa katawan. Ang broccoli ay may camphorol, isang natural flavonoid na may antioxidant, antimicrobial, neuroprotective, at anti-inflammation properties. Ang sulforaphane na taglay ng broccoli ay napatunayang ding nakakatulong sa mga taong may arthritis dahil pinipigilan nito ang enzymes na nagdudulot ng joint destruction. Nakakatulong din sa pag-regulate ng inflammation ang broccoli dahil ito ay may isothiocyanates at omega-3 fatty acids. In a 2010 study, ang flavonoid camphorol na taglay ng broccoli ay sinasuggest na nakakabawas ng allergen impact upang maiwasan ang chronic inflammation lalo na sa intestinal tract. Kaya recommended ang pagkain ng broccoli sa mga taong may arthritis at diabetes upang maiwasan ang inflammation. Number 3, nagpapababa ng kolesterol. Ang broccoli ay mayaman sa soluble fiber, isang uri ng fiber na epektibo sa pag-reduce ng low-density lipoprotein o bad cholesterol. Ngunit ano nga ba ang LDL? Ang LDL o bad cholesterol ay namumuo sa arteries at nagdudulot ng pagkabara sa puso o cardiac arrest. Dahil ang stalk ng broccoli ay rich in soluble fiber, ito ay mainam na kainin upang bumaba ang cholesterol levels ng katawan. Ito ay sumasama sa blood cholesterol at tumutulong upang mapabilis ang paglabas ng cholesterol sa katawan. Kaya upang maiwasan ang diabetes, hypertension o obesity, kumain ng fiber-rich food tulad ng broccoli. Number 4, pinopromote ang heart health. Ang broccoli ay nakakatulong protektahan ang blood vessels mula sa kahit anong uri ng damage. Ito ay mayroong fatty acids at fiber na nakakatulong sa pag-regulate ng blood pressure. Pinapababa rin ito ang bad cholesterol sa katawan at pinopromote ang healthy heart. Ang sulforaphane na matatagpuan sa broccoli ay may anti-inflammatory properties din. Kaya ito ay nakakatulong sa pag-prevent at reverse ng damage sa linings ng blood vessels. Ang mga damage sa blood vessels ay sanhi ng inflammation
na dala ng problema sa chronic blood sugar. Mayroon ding potassium at antioxidants ang broccoli na nakakatulong i-prevent ang cardiovascular diseases. Ayon sa isang population study noong 2018, ang matatandang babae na mahilig kumain ng cruciferous vegetables ay mas mababa ang risk magkaroon ng atherosclerosis. Ito ay isang uri ng sakit sa arteries na nagreresulta sa heart attack o stroke. Ang isang cup ng broccoli ay nagtataglay ng 5% ng potassium na kailangan ng tao sa isang araw. So kung nais mong mapabuti ang kalusugan ng iyong puso, isama ang broccoli sa iyong diet. Number 5. Pinopromote ang healthy bones at teeth. Ang broccoli ay nakakatulong sa pag-increase ng estrogen levels, vitamin K at calcium sa mga kababaihan. Ito din ay nakakatulong upang maiwasan ang osteoporosis. Kaya ito ay ideal kainin ng mga babae dahil sila ay mataas ang risk magkaroon ng calcium deficiency at mga sakit na related dito. Maliban sa calcium, ang broccoli ay may taglay na iba pang nutrients tulad ng phosphorus, magnesium at zinc. Dahil dyan, ito ay mainam isama sa diet ng nursing mothers, matatanda at mga bata. Mayroon ding vitamin C at camphorol ang broccoli. Tulad ng calcium, ito ay nakakatulong ma-prevent ang pagkakaroon ng periodontal diseases. Ayon sa pag-aaral, ang sulforaphane ng broccoli ay nakakatulong din laban sa oral cancers. Number 6. Pinopromote ang healthy skin at nilalabanan ang signs of aging. Gusto mo bang magmukhang young and beautiful? Well, sino bang hindi? Kung gayon, kumain ka ng broccoli dahil ito ay may vitamin C at E na nagpo-promote ng healthy skin. Ang vitamin C at E ay tumutulong sa formation ng collagen na tumutulong upang labanan ang signs of aging. Ang collagen ay ang protein sa fibers na nagsisilbing building blocks ng ating skin. Ito ay sumusuporta sa epidermis upang mapanatili ang skin elasticity, moisture at hydration. Ang 1 cup ng broccoli ay may 80 mg ng vitamin C. Ito ay isang antioxidant na tumutulong labanan ang skin damage tulad ng wrinkles na dala ng pagtanda o skin cancer dulot ng UV radiation. Based on studies, ang vitamin C ay nakakatulong din sa paggamot ng skin conditions kagaya ng skin cancer at shingles. So, ang broccoli ay mainam kainin upang mapanatili ang healthy at young-looking skin. Number 7. Nakakatulong sa body detoxification. Lahat ng pagkain na rich in fiber ay magandang pang-detoxify sa katawan ng tao. Ang broccoli ay may isothiocyanates na nag-stimulate ng detoxifying enzyme system. Ito din ay epektibong pangontra laban sa lung at esophageal cancers. Piniprevent nito ang activation ng carcinogens at nakakatulong ma-neutralize ang poisonous effects nito. Pinapabilis din ng isothiocyanates ang pagtanggal ng carcinogens sa katawan. In short, ang pagkain ng broccoli ay nakakatulong sa overall detoxification ng waste at contamination na naipon sa ating katawan. Number 8. Nakakatulong sa digestion. Dahil ang broccoli ay rich in dietary fiber, ito ay mainam kainin kung ikaw ay madalas makaranas ng constipation. Ang dietary fiber ay nakakatulong sa digestion, pinapanatiling healthy ang digestive tract at pinapababa ang risk ng colon cancer. Ito rin ay mayaman sa antioxidants na nagpo-promote ng healthy bowel function at digestive health. Kung nais mong magkaroon ng healthy gut function, kumain ng fiber at antioxidant-rich foods tulad ng broccoli. Ayon sa isang pag-aaral, ang mga taong kumakain ng broccoli ay mas madalas ang pag-defecate o pagdumi kumpara sa mga taong hindi kumakain nito. Kaya kung ikaw ay nagbabawas ng timbang, makakatulong din ang broccoli sa iyong fitness goal. Number 9. Pinapababa ang blood sugar at diabetes risk. Ang broccoli ay naglalaman ng 2 times vitamin C kumpara sa medium orange. Dahil dyan, ito ay nakakatulong sa pagkontrol ng blood pressure at cortisol levels ng katawan. As a result, pinapababa nito ang hypertension at oxidative stress levels sa mga taong may type 2 diabetes. Ang sulforaphane sa broccoli ay nakakatulong mag-manage ng blood sugar levels. Samantala, ang pagkain ng high-fiber food ay nakakatulong i-reduce ang risk ng type 2 diabetes. Number 10. Pampalakas ng immune system.
At dahil ang broccoli ay nagtataglay ng madaming antioxidants at high concentrations ng vitamin C, ito ay nakakatulong sa pag-boost ng immune system. Ang flavonoids sa broccoli ay tumutulong sa pag-recycle ng vitamin C upang gamutin ang skin at eye allergies. Nakakatulong din itong ma-prevent ang cataracts, anemia, at symptoms ng common cold. Ang broccoli ay mayaman din sa sulfur, kaya ito ay mainam sa gut health at nagbibigay protection laban sa infection. Ang sulfur ay sumusuporta sa production ng glutathione na siyang tumutulong sa pag-maintain at repair ng gut lining. Ito ay isang potent antioxidant na pinoprotektahan ang buong cells ng katawan mula sa inflammatory damage. Mayroon bang side effects ang broccoli? In general, ang broccoli ay safe kainin at wala itong major side effects. Huwag lang kakain ng sobra-sobra dahil ito ay maaaring magdulot ng flatulence o farting. Kung mapasobra ka sa broccoli, maaari rin itong magdulot ng irritation sa bowels dahil sa high amount ng fiber. In fact, lahat ng cruciferous vegetables ay maaaring magdulot ng excess gas sa stomach o intestines. Pero mas lamang ang health benefits nito kaysa sa side effects. Ano ba ang recommended intake a day ng broccoli? Ang matatanda ay recommended kumain ng 2.5 cups ng cooked vegetables per day. Kaya kung kakain ka ng 1 cup ng broccoli, luto man o hilaw, halos kalahati na lang ang kailangan mong kainin na vegetables upang makumpleto ang recommended daily intake. Ang recommended daily intake ng broccoli ay depende rin sa age, activity level at health status mo. Generally, 2 to 3 cups per day ang recommended intake ng broccoli. Ngunit kung ikaw ay may history ng kidney stones, 1 to 2 cups per day lang ng broccoli ang maaari mong kainin. Kung ikaw ay may hypothyroidism, dapat mo ding ilimit ang intake ng broccoli o kumonsulta muna sa iyong doktor. Mainam din na kumonsulta sa doktor bago kumain ng broccoli kung ikaw ay umiinom ng blood thinning medication o may irritable bowel syndrome. Ikaw, mahilig ka bang kumain ng broccoli? Anong paborito mong luto dito?